Lagi kayo OFW, sabi ng iba ang swerte mo. Buti ka pa sa ibang bansa nagtatrabaho. Nakakaingit daw, pero kung aling parte dun, yun ang hindi malinaw. Ang alam ko kasi bibihira ang swerte, the rest ay diskarte. Diskarte kung paano mapagbubuti ang iyong trabaho. Yung sa pagod at lungkot ay hindi ka patatalo. Diskarte kung paano ang sweldo ay mapagkakasya. Yung kahit malungkot ka, kailangan magmukhang masaya. Mas malaki ang sweldo, oo, aaminin ko. Pero mas marami naman ang kailangang isakripisyo. At minsan pa ang masaklap na nagiging kapalit. Relasyon sa pamilya ay nagiging mapait. Pag OFW ka, masaya na malungkot. Alam mo kung bakit? Masaya kasi nakapunta ka sa ibang lugar. Naranasan mo ang bagong mundo at marami kang natututunan sa mga experiences mo. And of course, nakakapagpadala ka ng pera para sa pamilya mo. Pero malungkot din kasi malayo ka sa mga mahal mo sa buhay na kada araw sana nayayakap at nakikita mo sila. Uy, nag-abroad ka pala? Oo, matagal na. Anong trabaho mo doon? DH? Ay, di ba graduate ka? Bakit nag-DH ka lang? Sayang naman, ang ganda mo pa naman. Tapos katulong ka lang? Graduate ka din, di ba? Bakit palamunin ka lang? Alam niyo minsan yung pagtatrabaho sa ibang bansa, napakalaking sakripisyo niyan. Kahit hindi niya alam yung mangyayari sa kanya doon. Kung sweswertein ba siya, o kung makakaipon ba siya. Kung matutupad ba yung mga pangarap niya para sa pamilya niya at para sa sarili niya. Alam niyo, sumugal yan. Pero minsan ang hirap lang tanggapin na mismong pamilya pa magiging dahilan ng pagpapakamatay ng isang OFW. Alam niyo, marami sa amin mga OFW. Umiiyak na lang kami kapag hindi namin ibibigay mga gusto niyo. Kasi akala niyo, ayaw namin magbigay. Hindi niyo alam dinadamdam namin yan. Kapag masama ang loob niyo sa amin, umiiyak na lang kami. Lagi niyong tatandaan, kaming mga OFW walang karamay sa abroad. At kayo mga kamag-anak namin sa Pilipinas, ang nagiging lakas namin para magpatuloy. Sana lagi niyong tatandaan yan. Yeah, I've been broken hearted, blue since the day we parted.